What's up mga kawaray? So may bago na naman tayong vlog ngayon. So mayroon tayong pinasi-UP na ating training sa Marina. So ngayon pupunta natin kasi since ano pa yon, since August 17. So na-reschedule siya dahil sa pandemic mga kawaray. So ngayon pupuntahan ko kung ano at tingnan nyo kung paano makakuha ng COP at kung ano ang mga ginagawa doon sa loob. Okay mga kawaray? So pag-comment lang kayo kung gusto niyo malaman para i-comment ko din kung ano yung natutunan ko at kung ano yung nalalaman ko sa pag-COP. Okay? So kita-kits tayo doon and don't forget to subscribe my YouTube channel. Okay? For more videos, updates mga kawaray. So, thank you and God bless. Tara! Let's go! Hello mga kawaray. Nandito tayo ngayon sa papuntang SM Manila. So, kukunin natin yung ano natin, pinasi-OP. Subscribe! Ngayon umaga. So, August 26. Okay? So, ang gagawin natin dito, doon is may appointment tayo, may schedule tayo sa COP natin ng HDSD. So, ngayon i-vlog ko ito, mga kawaray, para makita nyo kung paano kumuha doon. So, unang-unang papaschedule tayo. So, ngayon may schedule na tayo kung paano at kailan makukuha. Actually, na-schedule na ito noong August 17. Dahil sa pandemic, mga kawaray, okay, dahil sa pandemic mga kawaray, is na-reschedule ulit ito noong, ngayon, 26. Okay, 26. So, nakita ko lang to sa email, then, kasi nag-i-email din sila. So, ngayon yung araw, ang pupunta natin mga kawaray. So, ngayon, maganda dito is, kasi nandito tayo sa loob ng LRT. Okay. Sarap tayo ng LRT ngayon. So, yan, makikita nyo. Nandito tayo ngayon sa Central Terminal. So, nakakapawis din mga kawaray. Maggumala. Ayun, so mga kawaray, kita-kits doon. And kung mayroon kayo i-comment, pwede kayo mag-comment at magtanong. So mga kawaray, don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you. So mga kawaray, nandito tayo sa LRT LRT. Ayun, nakita nyo. Ano talaga dito, tao dito, malamig sa loob. Kasi may aircon. Dito lang LRT ako pag mga mahahaba. Hindi mahahaba. Mahahabang biyahe. Kaya pag mga ano lang, naising biyahe, nag-jeep na lang ako niya. Kasi mas mura din. Pag mga mahaba, kahit mas mura, at least, kahit mahal, at least, nakatipid kasi sa jeep. Kasi sa bus, kasi unang-una dyan is mabilis makapunta. Kaya yun. So mga kawaray, keep it up. Kawaray, nandito tayo ngayon sa SM Manila. So kukunin natin yung pinasayupin natin. So yung SDSD. So tingnan natin kung ano yung kung makakakuha tayo kasi yung schedule natin is 17. So ngayong ipinospod, hineld ng 26. Okay? So tingnan natin kung makuha natin mga kawaray. Okay? So mga kawaray, nandito na tayo sa loob. So okay, pupunta tayo sa taas. Kasi dapat maaga tayo ngayon. Kasi maraming pila siguro dun ngayon sa taas. So abangan nyo lang mga kawaray. So yun, lagi tayo ngayon. So nasa elevator tayo ngayon. Okay. So mga kawaray, apat na palapag to ang pupunta natin sa taas para makita natin yung Marina. Okay. So keep watching lang po mga kawaray.
Mga kawaray, nandito tayo ngayon na pumipila tayo ngayon. So, makikita ang background. So, yun. Mag-wait tayo kasi approve na. So, printing na. So, pag-release na lang to mga kawaray. So, keep watching lang. Hindi na magugulat ang pagkakas. Paano ba gamitin ito? Okay, nandito na kami. Papasok na. Okay, mga kawaray, nandito na tayo sa sa loob. Dalawahan lang daw. Okay. So, nandito yung marina na sa loob. Mga kawaray, nandito tayo ngayon sa loob. Okay. So, mga kawaray, dyan po ang releasing ng ating COP. Okay, COP. Mga kawali, nakuha na natin yung pinasoypin natin sa marina dito sa SM Manila. So actually nabitin lang tayo kasi yung schedule natin is 17, so August 17. So nakuha natin is August 26 dahil lang yun sa pandemic. Okay mga kawaray, so we are proud na nakuha natin ang ating pinasoypin with certificate na to mga kawaray. So ang process lang dito is pupunta lang talaga kung i-reschedule kayo, ganoon ang gagawin nyo, titingnan nyo talaga. So ito na yon mga kawaray. Okay, dito tayo ng pila. So ayun mga kawaray, nakuha na natin yung COP. Mabilis lang talaga. Totoo lang, napakabilis lang paano kunin ng ating COP. So, ang COP lang naman natin ngayon is SDSD. Wala namang iba. Yun lang. So, na-delete lang siya. So, ito po yung marina sa atin sa taas. Mga kawaray. So, yun. So, dito po yan sa SM Manila. Okay. So, yun, sabi ko pa nga, na-reschedule po ang aking schedule kasi, bakit po? Kasi nag-pandemic po, nag-ECQ ang ating Metro Manila. So ngayon, na-reschedule ulit, ilinalagay sa August 26. So ngayong araw na to, 10 to 11 ang ating tinatawag na schedule. So, bagamat insakto lang ang ating oras, hindi naman na late kasi ang mall kasi nag-o-open sila 10 ng umaga. So sakto nakapasok tayo ng 10. So nakapagpila tayo doon sa pilahan. Okay mga kawaray, so yun. So doon po ang pila natin sa doon pipila. Yun. Yun. So dito po yun sa gilid lang. So yun mga kawaray, so mayroon na panibagong batch kasi may pang-umaga sila. Okay, may pang-umaga at may pang-hapon din sila na schedule dito sa marina. So yun, paano pagpa-COP lang tayo mga kawaray Okay. So kung paano mag-COP, makikita nyo dyan, maraming vlog naman dito sa YouTube kung paano mag-COP. Napakabilis lang mga kawaray kung paano mag COP ng yung mga requirements through training. So ayun, dapat may laptop kayo kasi doon talaga ang mabilis na may approve sa marina pag may laptop kayo. Okay, na i-schedule nyo sa COP mga kawaray. So bagamat sa una, sa totoo lang, nahirapan ako kung paano mag-COP kasi sa kalabas
Sa totoo lang sa labas mga kawaray ay napakamahal. Mahal naman sila musingil, mga siguro abot ng 200, 300. So mas maganda na lang kung mga kawaray kung marunong kayo or mga tutorial dyan sa YouTube. Tayo nyo kung paano magsisin lang naman kayo mga requirements kung ano yung pinapasin ni Marina sa inyo. Dapat kumpleto kayo at yung ipinasisin na yon is dapat nyo pang i-scan. So pwede po yan sa cellphone nyo, i-scan nyo sa cellphone nyo mga kawaray. Okay, scan lang ha, tapos isisave nyo doon sa pinaka documents, isisave nyo doon sa mismo nyo. After mo pag mag-schedule na kayo, doon kayo talaga sa laptop, napakamaliwanag doon. Okay, kaysa sa cellphone, kasi may ano sa cellphone din, kadalasan sa cellphone din ay nagkakaproblema, hindi lahat nandoon yung click. Okay mga kawaray, so yun po ang aking naobserbahan, na dapat doon talaga kayo sa laptop or computer mag-approve ng request at magbayad kayo doon, kasi hindi kayo may luluto doon, kasi napakaluwag di ba ang laptop para magpa-schedule. So yun mga kawaray, so papakita ko sa inyo ito ulit yung papel ko na nakuha mga kawaray. So yun, mabilis lang siya mga kawaray, paano makuha ang ating COP sa Marina. Mga kawaray, tapos na tayo. So ngayon is pauwi na tayo. So ngayon, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe. Okay, don't forget to hit the bell notifications for more updates sa mga video mga kawaray. Okay mga kawaray, yun. So nandito na tayo sa labas, tapos na yung ano natin, appointment. So ngayon, kung bago ka lang sa aking YouTube, again, please subscribe and hit the bell notifications para sa mga videos ko na i-upload. Okay mga kawaray, so ingat po tayo ngayon kasi pandemic pa, so ingat sa lahat, at God bless mga kawaray sa pagsusupport sa aking vlog. Okay mga kawaray, thank you and God bless, see you. Okay mga kawaray, dito tayo ngayon ulit. So guys, make sure mga kawaray, naka-follow kayo, naka-like kayo sa ating page, okay, para each either meron akong i-upload ng mga videos, so updated po kayo. Okay, salamat sa panonood guys mga kawaray. Dito lang tayo kay Warayman. Uwi na kami. Bye-bye. Oh yeah, please subscribe to my YouTube channel Warayman. Like them and press the bell button. Yes. Subscribe. Don't forget to subscribe.